So we're here. I am at the restaurant. I will be. Fans already know it. So this is their dinner menu. So I will have a homegrown roasted goat. I will try this with rosemary red wine sauce. So I'll have I'll have a choice of rice, not the potato salad. Gusto ko, gusto na ako nangayo ko sa ilang ginamos. Kaya gusto na ko isaw-saw sa ginamos. Himingaw ko sa ginamos, but they don't have ginamos. Nangayo raon ta ko gamay ra man gud unta. Well, my husband is still yeah, I think he's still sleeping in the cottage, but nagpa-prepare na ko daan sa dinner kay gusto na ko magkaon na kay gigutom ko kaayos tanan, no? So mao ni ilahang restaurant, and that area pwede ka din na magyaka-yaka daw magsigarilyo. So mao to siya, no? Actually diri nga area, diri nga resort, wala gid siya phone signal ang mga networks, so you can only use Wi-Fi. There is a restaurant, and that's so actually ganahan ko sa iyang pagka resort kay kanabit ang murag dugay na kay siyang resort tungod sa mga kahoy nga sa iyang view, no, bugno kayo gid siya. I don't know kung daghan magid siya lamok, but we have mosquito net sa among bed. Wala pa na ako na pa-show, but yeah, inana ka nature like ang ambience dani nga resort, no. So yung mga cottages, but ang iyang kuan, yung facility inside the cottages, mura ra bitaw po siya nasa hotel sa Manila nga. Na I had a shower, okay ang mga toilet nila, ang ilang mga beds, ang ilang gamit, okay kayo siya. So bahay kubo lang nimo siya tan-aw ng iyang design sa gawas, but very modern ang sa sulod. And yeah, so ang naam kung unsa may problema diri nga lugar, I would really say it's the phone network. No phone network at all, so magsalig-ligid ka sa internet Wi-Fi. Mana siya.